traffic na naman din. Oh, may traffic din ba? Saka ano na, kakalaman na tayo yan. Dito tayo. Oh, yun na. Sobrang traffic mga gingin ngayon. Grabe. Let's go. So tayo. Naman tayo dito sa malalayong lugar. Lalabas tayo dito mga kadinjing, dito tayo sa Villa Barosa Subdivision. Napunta pa tayo intersection J? Hindi na. Hindi na tayo. Hindi tayo. Dito muna tayo. Yan, dito na tayo mga kadinjing. Doon sila. Oh, kayo mama, pag umuwi tayo. Oh, yeah. Traffic na naman din. Oh, baba ko muna din. Tayo. Hey, lalim ito din. Yan. Mawak ka. Oh, dito tayo. Baka dito tayo makakalisot tayo dito. Oh, hanip sumingit. Hanip sumingit sa traffic. Oh. Dito tayo. Oh, ya. Dito tayo. Oh. Let's go. Diyan na tayo. Ha? Ano na? Puro boy. No. Dito tayo. Yan. Shortcut lang tayo. Siyempre, isa nung maganda dito tayo. Alright. Yan. Baka ano na, kakalaman na tayo yan. Dito tayo. Oh, yun na. Kaya kayang diskarte. Kaya kayang masama na. Dito muna tayo. Yan, traffic oh. Grabing traffic oh. Awagin dito sa kabila. Sobrang haba ng traffic. Oh, sobrang dami.
Dito ka din sa ano? Sa harapan. Para marinig yung boses mo din. Yung doon ka sa harapan niya. Dito dyan. Hello! Tara! Sobrang traffic magiging ngayon. Grabe. Siyempre yan. Kaya ngayon yung traffic sobrang haba mga kanyang oh. Ganda yung traffic oh. Kitang kita nyo naman mga kanyang no? Sobra. Ay mga kanyang yung traffic. Tara Jeng, dito ka muna sa ating likuran. Dito muna. Dito sa harapan sa Jeng siguro. Tara. Tara Jeng, dito. Dito. Ayan. At tayo tuloy-tuloy na sa ating paglalakbay. Ano, Tre? Ayos. Ayos yung buto-buto. Buto-buto. Tara, let's go! Kailan na ako sa mga dun na yung traffic ah. Kailan na yung traffic ah, mga kabinding. Ang galing na. Wala na traffic din. Aba, wala na. Ano masasay sa sakya? Yung ano, nagka-traffic na na ulit. Lumusay ko. Diba? Tara. Haba na. Paano tayo? Nagkagabi na. Gabi na, let's go. Naggabi na, nag-umaga pa. Ay hindi, mag-umaga na yata pa maghahapon. Oo. Ay hindi, hapon. Hapon na mga kalinggi. Kala ko na. Wala yung magagawa kasi hapon na. Mga kadingding. Bahaba ng traffic oh. Sobrang traffic. Pero siguro mga 2 kilometro yung traffic nito, hindi lang. 1 metro na to, na ba yung way pa to, na ba? Oo. Diba? Lagi mga kalinggi. Isang kilometro, 100 na yun nandun. Yung baliway. Yun. 1 kilometro na yun nandun na pa yung sa way pa sasakyan na ba? Oo. Na kanina pa doon mga kadingging. Kasi yung balikat ko sakit. Yan yung mga kayo. Para malinig naman yung boses natin. Di ba? Oo. Oh. Wow. Let's go! Go! Diretso walang intro. Ayun, 2 kilometro na yun na ba yung malaki sasakyan na yun na ba? Oo. Kulay blue ba yan o kulay ano ba? Kulay black. Yan, black. Woo! Sobrang anas na ba? Ang ingay. Diba? Mm-hmm. Pero Alright. Mali naman yung parada niyan. Oo nga po eh. Tsaka ano rin pa. Sana makasabay naman tayo sa mga sasakyan. Oo. Alright. Para para mga jing-jing sabay tayo sa... Sabay tayo sa Di sa pagkawid na ano ba? Ang daan na ba? Oo. Para hindi tayo maano. Diretso. Diretso lang. Oo, diretso. Wala nang intro. Basta diretso. Walang intro. Pero nakita mo, no? Pero tara, let's go. Woo! Sobrang lasang ano na yun ah. Ang tama ah. Yan ang mga sabay na tayo. Sana mga sabay na. Sige na. Pabigyan na. Oo. Wow. Yan. Grabe yung sasakyan. Sobrang dami pa. Sana mga naman tayo. Ha? Oo. Tara. Yan na. Woo! Tara, let's go. Yan na. Grabe yun ah. Sobrang bilis. Aba, sobrang bilis.
Dahil yung makina, umuusok dahil sa bilis. Tama? Wow. Ito! Ano yung buho? Ayaw na. Ayun na. Doon na tayo sabay mag-merienda pa. Malayo-layo yung tayo natin. Doon na lang po pag sa San Miguel Nawa. Oo. Sige ba? Kailang kung magulit ng camera na to, hindi. Di ba yung ano niya, Nawa? Oo. Makaabot naman sana! Abot! Saan kayo na? Abot naman sana tayo mga gingging. Kung hindi tayo makabot, bahala na ako. Makakatawi tayo, hindi! Woo! Shout out kay Ate! Welcome to my YouTube channel! Action phone. Action cam! Parang malinis lang sa skin. Parang pinaano sa buhok. Diba? Oo. Hair dryer. Sana makaabot tayo. Ha? Oo. Let's go para makaabot. Bilisan nyo. Bilisan na natin. Sabay sa mga tao ngayon. Shout out kay Ate. Sabay sa mga tao. Mabuti na nakaabot. Kung hindi tayo nakaabot, hindi rin tayo makakaabot. Sabi niyo. Tawa? Okay, Ron. Ayun na. Ito na, oh. Abot tayo sa Miguel. Abot. Tatay tayo, nag-go kasi dito. Binibilisan na rin nila, no? Ayos. Abot tayo. Awe. Hindi tayo nakawal, wala na rin na. Ayan. Ito na yung silipatas. Ito na yung sino, oh. Ambulansya, emergency. Laser yun, pa? Oo. Sa bubong. Para kung ano naman, ano siya, nawaya ano to. Basat! O pa, wag ka magagas ha. Sayang yung pera. Dire-diretso na tayo. Baka abusin yung pera natin. Meron pa tayong daan. Siyempre. Bala na, joyride ng joyride. Wala man joy. Wala man tayo si joy. Tara, let's go. Dito na tayo dadampa. Oo. Bakit ka? Sobrang taas. Ano ba? Tuloy. Ay. Lawa doon na. Ay. Pahinga muna tayo. Pahinga. Shoutout na lang sila Ate. Kala ka meron sa likod natin. Ano meron merienda doon? Stroll tayo. Stroll, jogging. Oo. Jogging na stroll. Pwede. Pwede natin tatapos na natin dito. Kaya ka naman.